Annyeonghaseyo! Welcome to our Korean class. So today, pag-aaralan po natin kung ano po yung pagtawag sa ate, kuya, and then sa mga kapatid po natin. I know that most of you already know kung ano po ito and then it's really basic, but there are some who really don't know about the usage and then the meaning and then the background. So ngayon po ay pag-aaralan po natin mabuti and then I'm gonna explain everything that you have to know about this. So, let's start. Unang-una po ay yung pagtawag po natin sa kuya. So, alam ko many of you have heard several times about the word Oppa. Okay, basta pag nakakita po tayo ng poging lalaki, poging ano ba yung fan or K-pop, we are calling them Oppa. But do you know, here is some of the mistakes na hindi po natin alam. Ang Oppa po ay ginagamit lang pagka ako po ay babae at tatawagin ko po yung lalaking mas nakakatanda sa atin. So, yung word na Oppa, dun lang po siya ginagamit. And then, you cannot call Oppa to the stranger. For example, hindi mo siya kilala. So, hindi po tama na tawagin mo siya Oppa. Kasi sa atin, ay hindi pala sa atin. Di ba sa Pilipinas, pagka meron po tayong hindi kilalang lalaki, minsan tinatawag po natin na kuya kasi syempre di ba pangit naman tawagin na hoy, hey, di ba parang medyo bastos. Kaya just sign of respect kapag hindi po natin siya kilala or we don't know the name, di ba tinatawag lang po natin na kuya or ate. Pero here in Korea, we cannot use like how we are using the word in Philippines. So dapat po dito sa Korea, ginagamit lang po yung word na Oppa kung ikaw ay babae at tatawagin mo sa lalaking mas nakakatanda sa'yo at pagkakilala mo na siya. Okay? Pero pagka hindi mo siya kilala or hindi naman kayo close, hindi mo siya kilala and then you call him Oppa, medyo awkward po at saka pangit pakinggan, pangit tignan. So, now you know. Okay, next is, paano naman? Next is, Hyeong. Okay. Ito naman. Kanina, pagka babae ka at tatawagin mo yung kuya na mas matanda sa'yo, Oppa. This time, kung ikaw naman ay lalaki, tapos tatawagin mo yung mas matanda sa'yo na lalaki, ang tamang term na ginagamit po natin ay Hyeong. Okay, Hyeong. So, boy to boy. Kanina, girl to boy. Ngayon naman po ay boy to boy. So, meron po tayong specific word na ginagamit sa pagtawag ng kuya. Okay? So, eto rin, just the same kanina. Pagka hindi naman kayo masyadong close, hindi mo siya kilala, tapos tatawagin mo ng Hyeong, medyo hindi po maganda yon. Okay? So, as much as possible, kung hindi mo siya kilala, there are other words na ginagamit po natin sa pagtawag sa kanila. So, again, ang word na Hyeong ay ginagamit lang po natin sa mga kakilala po natin or sa mas nakakatanda sa atin, nakilala po natin. Here in Korea, they are very sensitive when it comes to age. Kung mas matanda siya sa'yo ng kahit isang taon lang, you have to still respect him and you have to call him ate, kuya. Okay, that's the culture here in Korea. So, next is, paano naman pagka yung lalaki, tatawagin niya yung mas nakakatandang babae? Sa atin, ate. Sa Pilipinas, sinasabi lang po natin ate. Okay? Boy to girl. In Korea, tinatawag po natin Noona. Okay? So, eto rin is just the same. Pagkakilala po natin siya, we can use the word Noona. And then, ginagamit lang po natin siya pagka lalaki ka. And then, tatawagin mo sa mas nakakatandang ate sa'yo. But if you are a girl and then you want to call your ate, another word naman po yung ginagamit natin, which is Eonnie. Okay, so girl to girl is Eonnie. Pagka boy to girl, ang ginagamit po natin ay Noona. So, just remember these four. Boy to boy, Hyeong. Girl to boy, Oppa. Girl to girl, Eonnie. And then, boy to girl, Noona. Okay, don't be confused.
So kung nalilito pa rin po kayo, you can ask me and then I'll try my best to let you understand the difference of these four. Now, what about sa siblings po natin? Sa mga kapatid po natin? Kasi sa Tagalog, ang kapatid, it can be older than you or younger than you. Pero sa Korea, yung kapatid na ginagamit po naming word ay dongseng. Ibig sabihin, mas nakakabatang kapatid. Okay? Yun po yung dongseng. Pero pagka mas nakakatanda sa'yo, we don't use other word but yung apat na ginamit po natin kanina, yung pinag-aralan po natin. And then if they are younger than you, we call it dongseng. Okay? So, it's already automatically understood. If you say, oh, he is my dongseng, ibig sabihin, siya po ay kapatid ko, pero mas nakakabata sa akin. Okay? And then, as I said a while ago, here in Korea, when they are using words, they are using it specific and detailed. So, pagka ang kapatid mo ay lalaki, we call it namdongseng. Why namdongseng? Ang nam po ay lalaki. So, ang word po niya is namja. And then, shorten lang. Parang, ano ba yun? Shortcut ba yun? Shorten ba yung tawag doon? So, yung shortcut word niya is nam. Okay, so, namdongseng. Ibig sabihin, lalaking mas nakakabatang kapatid ang haba sa Tagalog. Sa Korea po ay only 3 syllable. Namdongseng. Sa Tagalog ay lalaking mas nakakabatang kapatid. Okay? What about pagkababae? Ang babae po sa Korea ay 여자. So, pagka shortcut po natin siya, shortened word, 여. Okay? 여동생. What is this? Babae, mas nakabatang kapatid sa'yo. Sobrang haba. So, mas madali po talaga pagka-Korean. So, I hope that our topic for today became very helpful and then useful and then informative to everyone who is watching our channel. So, kung meron man po kayong ibang gusto pang pag-aralan, you can just comment down below and then I'll try my best to help with you guys. So, hanggang dito na lang po and then I hope you can practice the rest of our topic. Hanggang dito na lang and then see you next time.